Aliw na naman si Yung sa mga ipis ni Daddy. Nakita natin. Uy! Hoy! Yan yung mabuti ha. Gagawin nito, pag binaba ko, nakita niya. Susubsub niya yung mukha niya. Bukla, tabi. Kukuha siya dyan. Nalayong! Nalayong! Tinitingnan niya pa eh. Yung gumagalaw. Uy! Kayo. Ala, ala, ala! Pero na yan. Kikik! Kikik! Wala pa. Malinis yan guys. Yan yung inaalaga ng ipis eh. Pampakain sa ano. Nadurog? Oo. Lagot Hindi na yung. Hindi na kayo. Pinapakain sa mga gagamba. Uy, laki na ah. Diba? Brot! Ingay mo! Sila ng mustasa. Ano? Adi ka ba dito? Yung guy, tigilan mo yan. Masama sa kalusugan mo yan. Bakit mapulang noon ito? Hindi naman si Tamoy. Ate. Gandang-ganda ko sa batang to eh. Kahit pango eh. Pink! Oy! Pink nga ako! Uy! Pink si Tamoy. Thank you! Hi guys! Hi! Malapit na to mag-birthday. Yay! 2 years old na siya. Sa probinsya talaga to mag-birthday, Meg? Ala. Awi tayo? Uwi tayo. Para magamit yung picturean. Uy, baby no! Ala, dito lang, dito. Plastic lang. Diyan mo lang lagay sa plastic. Hey, Maggie. Hey, Groot. Ayun, kapapasok lang sa kanila ni Chris, guys. No, no, no! Baba! Ay! Baba, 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 baba! Ko talaga. Tinawag ko kasi. Tsaka mo nag-Groot, mamaya nakita, ano, pakawalan. So, ayun guys. Pumunta ko kanina sa store. Natid ko lang yung isang product na pinaship ko dito sa bahay kasi. So, dinala ko doon kanina. And then, pumunta na ako sa bank. May inano lang ako, may inasikaso lang ako. Then, umuwi na ako. Ayun, si Kalbo is nagtatampururot na naman nandun sa baba. Nakikipag-inuman. Paano? Nasabi ko na kasi sa kanya na ipapa-lift dapat si Tonton kagabi. Or kahapon, rather. Ano ba ngayon? Tuesday? Yeah. So, kagahapon, nasa gym kami. After namin mag-gym, sabi ko sa kanya is ipalift na si Tonton kasi nga yung isang gulong niya is yung reserva pa yun. So, hindi pantay. Bali, 3 gulong is 20 inches. Tapos, isang gulong na reserva is 17 inches lang. So, sabi ni Dalton, kailangan na mapalitan yun. Kasi, masisira daw yung axle. So, sabi ko, sa loob-loob ko naman is, kung magpapalit ng ng gulong, kailangan mapalitan na lahat, diba? Kasi, lalo, may balak naman na talaga kami ipalift yun si Tonton. Kasi, ano na yun eh, parang nalundo na yun guys, kakakarga namin ng mga mabibigat. So, ayun. And then, kanina lang. So, pwede lang ako kasi nga, napadrip din ako sa kanya kanina eh. Kaya wala na ako masyadong vlog. So, kanina sabi ko, parang biniro ko lang siya na, sige sa September na lang, parang ganon. Eh, bigla ba naman siyang nainis sa akin na, paasa daw ako, yung ganon, yung ganyan. Nakakaloka. Diyos mio. Eh, paano naman ang mahal-mahal ng lift, diba? So, sa akin is parang bigla ata ako nung pagkasabi ko sa kanyang ipalift na natin bukas yung ganun. So, nabigla ako. Nag-expect si lolo nyo. So, ayun, tampururot siya ngayon, guys. Pero, ayun na-prepare ko naman na yung yung pambayad sa pampalift niya. Kaso, nangihinayang ako talaga, guys. Sa totoo lang, nangihinayang talaga ako. Kaso, syempre, yung safety naman namin ang nakasalalay. Ganun ako kuripot, guys. Pero, sa sarili ko. Ganun ako kuripot. Pero, paano ako
napagbigay ako pag sa ibang tao. To the point na ano na nga ako, diba? Niloloko na ako. Anyway, ayun nga. Kaya yun siya sa baba na yung pag-inuman. Hindi ako ini-imake kanina pa. Balos sa buhay niyo. Alerg. So, ayun lang guys. Nagano tayo. May upload tayo. Bago ko umalis kanina, nakapag-upload ako ng 2. Umaga, 1 ha. Yun na yung napanood nyo na ata na 30 minutes something ata na yung makaganapan lang sa loob ng 4 or 5 araw, yun lang. And then yung yesterday, so nakabuo ako ng isang vlog yesterday. Finish na? Ligo. Hindi ka pa ba naliligo? Ayun na sila. Natuyo na yung ano nila, higaan. Hey Mickey! So ayun guys, kakain pa lang tayo. Tapos na tayo mag-emote char. So ito na lang yung tira sa ano kanina. Sa pinaadobo ko kay auntie na... Kumain ka ba nito, nak? Lang. Ito? Ito lang. Ano ba tawag dito? Intestine. Isaw. Tapos ito yung sa dinner namin. Yan, nag-init lang ako. Ito lang kama ko Oh, sige. Tapos, ito lang tayo. Ito lang rice natin. Tapos ito yung tofu pa. So, hinalo ko na dyan. Init. Ayun, namatay. Palit ako ng ano, guys. Battery. Ayun nga, sabi ko, partner, Glutalipo. With Yakult and lime. Sarap. Mas masarap pa lang lime. Mas refreshing siya. Iba yung ano niya. Pagka-fresh niya sa na binibigay niya sa inumin. So, yun. Kain. Kaya mo na kumain ulit. Tsaka mas mabango sa sa kamay. Hindi ko alam, pero parang for me lang ha. Mas gusto ko yung yung lime kaysa dun sa dilaw. Itong green. Yummers. Automatic to guys kapag ka nag-glutalipo ako sa gabi. Automatic siya kinabukasan, mga morning. Mag-ano ka na. Ilalabas mo na yung yung mga kinain mo ngayong araw. Maybe. No. Tipon niya. Wala pala akong init. Ay, gano'n. Tira to sa fish tofu. Gabi. Ayan, umuulan na naman. Ang umuulan eh. Saan yan? Sarap. Hello guys, may bisita kami. Belated happy birthday! Ayan, pinaghanda ko si Mami. Belated happy birthday, Mami! Ayan. Hindi kami nakapunta sa kanila. Mga bagyo eh. Okay na tayo. Ayun. Ito na lang handa mo, May. Yan, late. Related.
Ako eh. Ilan taon ka na, May? Huwag ka na magtampo, May. Alam mo naman, busy ka, May. Sabi nga, makapunta ba sila? Busy yun. Busy. Ilan taon ka na, May? Dito na ba? Sige, May, dyan na lang. Doble 7 na daw, si Mood Raquel. Yeah. Sabay na kayo, Ems. Sige. Kaya kasama niya yung ano, pinsan. Si Kokoy. Tsaka asawa. Pangilan, joke lang. Baka, uy, may baril niya. Nakita ko yan. Ha? May baril niya sa profile pic niya. Umayos ka. Tsaka sino nga to? JB. Si JB, tsaka si Tonton. Ayan, Tonton. Liga na, kain ka na, be. Mga pamangkin ni ano, Ramil. Ay, kain ka na. Kain na kayo. Sabay-sabay na kayo. Ayan. Tatampo daw si Mami at di nakapunta ang birthday. Char. Char. Kasi nga sinigang. Oh, sarap. Ayaw na nga na ito. Oh, binigay na sa daddy niya yung ano eh, chicken. Sarap, sabaw? Nasa loob, me. Ngayon na yun. Nasa loob si Chris eh. Binabantay yung mga aso. Kaya ako naririnig niyo lang aso ngayon. Lagyan natin ng sabaw pa. Gusto niyo yung sabaw eh. Palagyan nga, be. Nagluto pala si auntie ng sinigang. Napabili pa tuloy ako. Pero okay lang yan sa atin yan. Gusto ko yun yung mga gulay eh. Ano ko lang. Gulat siya. Sumobra eh. Oo. Sinigang pala mali. Favorite niya talaga sinigang. Oo. Bakit? Sabaw is life talaga. Tapos wala. Daw tumawag. Dapat nagsabi kayo para bumili ako ng cake ni Mami. Char. Birthday ni Mami nung ano eh. Wala ka kayo eh. Oo nga eh, hindi kami nakapunta. Tapos, Ayun. Tapos sinatid lang kasi nila si Caldio. Galing siya sa Pasig kagabi. Naki-birthday sa sa kaibigan niya. Tapos doon na natulog. Sinatid nila Kuya Kokoy. Sige, dahil pa sabaw. Nakakatuwa. Si Chris Pulo. Oh. Malaki na sa lola niya eh. Sabi ko malaki na yung baby namin sa Pasig. Oh. Matangkad na nga sa lola niya eh. Oh. ako tayo na sa mami. Oh, malapit na rin. Tangkad na. Naku, grabe ka. Pag nag-ilis ka, mas patangkad na. Oh, finish mo na yan. Sige, ayaw mo na yan dyan. Bye, me. Bye-bye, mami. Bye-bye. Ingat ka lagi doon. Bye-bye. Ingat. Asan yung dalawang bagets mo? Wala na? Sige, me. Ingat, me. Pag naman siya sa ibang lugar, ha, tama mo ako. Oh, sige, me. Wala pa naman kayo pinapasyon. Oh, lalayan mo si mami. Yan. Kaakay sila mga Sili. Yung kaya ayaw niya dito kasi mataas. Kaya yung akyat baba. Kaya may dala naman sila sasakyan eh. Yung sasakyan ng pinsan niya. Ayun guys! Wala tayong vlog. Kahapon yata. Wala na naman na. Sorry kasi nag-aasikaso ako ng mga requirements sa ano, sa Japan. Pa-visa. Visa. Di pa naman sure. Malay mo, hindi ma-approve, diba? Hindi tayo tutuloy sa Japan. Kasi nagdadalawang isip din ako at ang mahal. Maharlika. Ininit mo na, Em? Gusto ka ng Japan? Hindi, ako lang. Tama ako! Pero napapaingitin yung mga klase ko! Bakit mo painggitin? Tsaka na doon. Mahilig siya sa Japan eh. Sabi ko, oh yeah! I got in Japan! Sa bakasyon na punta tayo doon. O kaya pag ano, malamig, winter. Sama ko lang yung tita ko.
Tita Oo mo? nga eh. May Disneyland din doon, ano? O si, ano? Japan. Ay, Hong Kong, di ba Japan? Isa lang naman kasi. Hong Kong ata may Disneyland. Alam ko may Disneyland din sa Japan din. So, ayun. Sama ko nga lang yung tita ko. Yun, sabi ko, tita, libre mo ako sa pagkain ha. Kasi ang mahal ng mga pagkain sa Japan. Oo, bahala sa'yo. Basta sumama ka. Namadali niya yung ano namin. Tika na, auntie. Di na kita napakilala. Nagtago si auntie. Nagtago bigla. Ayun. Matatraffic sila, auntie. Pasig pa sila eh. Nagustuhan nung 2 bagets yung ano mo ha. Sabaw mo, nag-agawan pa eh. Ayun na, balik na kayo. Good morning, guys. Ating pangtuloy. Ah, Makaiwain niyang pantulo ka gulat kami sa Gigi, ang laki yun. Pero alam ko iniwain niya yan. Hindi ko yan eh. Galing si M sa Cartimar. Bumili siya ng ano. Ano sa tiyan? Hindi. Alam ito na mag-iwaan ka. Ang gagono ko. Huwag mo na para buo. Bumili siya ng ano, na lang natin. Huwag mo na. malunggay, Ayun kangkong, na lang ibutang mo sa mga Tapos, sama ng palay. ano, Alin, malunggay. Tsaka talong. talong. Para sa munggo. Friday ba ngayon? Ay, oo. Okay. National ulam. Pag Friday. Tsaka ito. Munggo. Uubutin natin itong malunggay. Kahit konti lang, tapos sa aso na lang yung iba. Ay, excuse me. Tapos pritong Gigi. Yarns. Bakit pag yung maliit Ems, baka hatiin pa ni auntie? Nilakihan niya daw auntie kasi alam niya, hahatiin mo eh. Very good, Ems. Sabi ni Emma. Lagot ka. Hati mo. Si ko, oo, bakit? Si ate, buo lang yan. Hindi ko naman. Okay lang naman. Tapos siyang gagawin ni Anting. Ano, Ante? Sa bopis? Bukis. Ayan. Yung puso na binili ko. Parang gani Anting maghawak ng mga gulay yan ah. Pitas-pitas. Yung goy. Bukas pala Sabado, may pasok ka, Em. O, manood na kayo ni Auntie ng sine, ha? Kasi yung panonood yun ng sine, hindi matuloy-tuloy, eh. Manood na kayo bukas. Habang showing pa yung... Kanino ba? Gusto ni ate. Ano ba gusto mo ate? Bahala ikaw. Nahihiya kaya ako. Bakit? Kasi sabi ko kay Emma, Emma, manonood pa tayo. Ikaw, unti ba yung mga nagtrabaho kay ate mo? Pinakakayang manood pa. Bakit naman? Okay lang naman lumabas kayo. Kaloka to si Auntie. Sige, manood kayo bukas kasi Sabado naman eh. Walang pasok si Chris. Sama namin si Chris. Pwede din. Pag gusto niyang ano. Sama niyo manood. Ha? Oo, tamad nga lang kasi talaga yun eh. Ano kung gusto manood kasi Kaso nagyayaya agad umuwi yun eh. Maano yun eh. Pag gusto niya lang talaga na ano, kunwari may bibili siya, yung ganun. Tsaka yun, sasama. Pero pag yung yayayain mo, naku, tamad yun. Kay ano, kay Chris Aquino ba panonoodin niya? kasi yung maalin bang maganda. O gusto niyo dalawa panoorin niyo, sige lang. Ubusin niyo yung buong araw yung kakanood ng sine. Lahat panoorin niyo. Lahat ng showing. Sabi ni Auntie yung kay Bong daw kay Sanjo ba yun? Bong? Isa lang. Paano maganda? Si Bong nakakatawa yun ah. Yun ang gusto. Oo nga, comedy gusto nila eh. Nagplano na itong dalawa noon pa eh. Hindi matuloy-tuloy. Ano ba yung unang pinlanin yung panoorin? Yung kay Chris mo. Kay Chris ba yun? O showing pa naman eh. Ako na mo ano ate. Kapag naman sa nasa Sa TV pa. Bubuto-buo. Maliligo ang glutin-glutin-tin. Yeah. Ayun, yun lang. Walang tubig, Grot!
Meron ba? Meron ba? Meron na wala? Ha? Hindi, meron naman na dalawang ano pa. Dalawang timba pa. Bantot mo na. Lunch tayo, guys. Munggo and fried fish. Tapos may ano pa doon. Spam. Yan. Dali ko sa dentista to eh. Papabracean ko na to eh. Tingin nga. Pero okay lang naman sana. Gusto ko yung halata. Gusto mo halata. Gagi. Yung brace na dito. Ganda na ako mag-set. Okay lang yan natin. Okay lang. Meron na pala. Mami, ganda na mag-set. Pag mag-brace ako dito. Gagi. Halika kayo na tayo. Si daddy na ligo na. Magandang hapon, guys. We're off to... Dito na ako? Doon. Doon na. Laki na hamster. Dentist. Muna. Ay, hindi. Harrison Plaza na muna. May kukunin lang ako. May dadaanan lang ako. Oops. Tapos, punta kami yung dentist. Kasi palalagyan ko na nga ito ng... Asan na yung badang yun? Tago. Ng braces. Tapos, magpapaklining din ako. And yung sabi ko nga is grind ko. Para pumantay yung front. Mami, teeth. hindi doble bayad din kasi magpapalinis ako tapos magpapabrace. Kasama na yun dun. Tapos magpapapasta. Lahat na yun dun. Dito, doon. Dito na. Kasi mag-u-turn tayo. Ayun. And then, after dentist is hindi pa naman sure guys kung malalagyan siya ng braces ha. Kasi ano pa yun titingnan pa, i-check pa. And then, after dentist is punta na kami Makati para, ayun nga, mapalift ang inyong lingkod. Si Tonton. Mapalift na kasi ang tagal na talagang lundo na siya. Kailangan niya ng itaas. Kailangan na itaas. Ayun yung ano ko pa dapat yung kay Tonton birthday lift niya dapat yun inabot na ng kalahating taon pa. So anyway, ayun pumunta na tayo. Monster truck na si Tonton. Hey guys, galing na kami sa sa dentist. Ayun na paano ko na. Hinamo ngayon dati. Ayan, yung ngipin ko na pag-grind ko na siya. Pantay na siya. And then nasita ako. Na-take note ako. Ma'am, bakit di mo ginagamit yung yung retainer mo? Kasi ito nga sa baba ko is kulang ako ng 3 ipin dito. Isa dito tapos 2 dito. So may tendency daw talaga na naghihiwa-hiwalay sila. So ayun, sabi ko na wala kasi ganyan. So nagsuggest na lang sila na mag-dentures ako. 3 ipin with dito. With tawag doon? Yun parang dati ko rin, kaso may ipin na siya. Ito kabilaan, may wire dito. Para nga daw hindi siya hindi ako bumalik ulit sa sa pag-braces. And kay Chris naman guys, hindi pa siya pwedeng i-braces kasi hindi pa nawawala yung mga baby tooth niya. Baby tooth? Baby teeth. Teeth, kasi madami. So, in-x-ray na muna siya. Yung sa upper front, tapos lower front pa lang kasi yung mga permanent niya. Yung mga bagang niya, hindi pa guys, hindi pa tumutubo yung permanent niya. So, hindi pa daw pwedeng i-braces yung ko. Kaya yun, pinaano ko sa kanya yung patingin nga ako na pinaprint ko yung x-ray niya kasi ito dadalhin niya next year. Next year, oo. Next year daw siya, i-check ulit, tapos i-x-ray ulit. So, ayun tingnan nyo. Yan yung ipin niya. Ang dami pa, diba? Oh. Late din kasi yan late nagtanggalan yung mga ipin niya. So, ang dami niya pang ipin sa nakakatakot pala pag tinignan mo, ang dami mong ipin sa ilalim ng gums mo. Doon sa nakikita rin sa x-ray? Oo. Nagpupush pa? Okay, parang ng pating. Oo. Ang dami nga. Yung ba yung ipin niya sa bibig niya? Yes, ma'am. Ang dami pa, kaya hindi mo na siya i-braces. Pati ba yun? Kasi malalagas pa yun? Oo. Kailangan daw matanggal muna yung mga niya, mga baby teeth niya. Kaya nakatipid tayo. Joke lang. Next year. Ready naman na guys, kaso yun nga, hindi naman pwedeng ipilit natin na palagyan siya. Ayan nakakatakot diba?
Namumulaklak yun. Yung sa front pa lang ang kanyang ano, permanent eh. Ang dami pang nasa ilalim. Ito yata permanent na to. Wala nang kasunod eh. Ito yung Ano naman yan, wisdom. Pagpaan na lang yun. Permanent na yan. O yun na nga eh. Karami no. Okay guys, we're here na sa Dub Shop Pro Off-Road Extreme Performance. Teka na, gawin na nating monster truck si Tonton. Si baby may iwan nata dito sa loob. Papatas si Tonton. Lalabas na ako. Lalabas ka. Iiwan kaya to, baliw. 4 days to may iwan dito. Yeah. Kanya no. Mga monster. Madam, pasig niya ako ng number na siya. Yan, iwan na muna si Tonton. Ay, hindi ko memorize eh. Kanya na lang. 4 to 5 days daw. 4 to 5 days. Pero tingin ko mapapabilis. Sige, willing to wait naman. Before ni Tonton. After 5 days, tangkad na yan. Update kita lang. Driver naman guys. So, ayun guys. Iniwan na namin si Tonton. You mean binenta? Hindi ako benta. Pupukin kita. After 4 to 5 days, ayun. Pogi na lalo yun. Papalitan lahat, pati yung spring. Kasi nga, di ba, kinargahan yun. Kinargahan ng mga liquids. So, namin siya. After that, kargahan mo ng balyena, okay lang. Paano yung ano? Yung isang nasirang, Ano? yung Ang sa gulong? gilid. Hindi yung Ayaw mo lang yun. kasama ng bumper. Papalitan na lang yun. So, ayun, punta lang kami. Cash and carry. Maganda lang kami. Kain lang kami merienda. Tapos, mag-grocery konti. Mag-grab na lang kami. Tinambuti pala ito na iwan, oh. Mukha tuloy kami pinalayas. May dala-dala pa kami bag. Yung ginagamit ko sa gym. Kaloka. Huy! Ito na yung pagkain natin. Baliw to. Yan, bonchon kami, guys. Gusto daw nito fried chicken. Kagabi ba ito actually naghahanap ng fried chicken eh. Let's see. Tapos naka-free kaming isang ganito. Ay! Kain tayo. Pray na, pray na. May Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Kain. Ang hirap magpabook guys. Nakakaloka. Lakaran na natin. Look, ikaw maglalakad? May ano ka sa bibig oh, yung kinakain. Hi, little girl. Kanina pa kami nagpapabook third. Oh, tama oh. Ayaw talaga. Walang, ay nako. 30 minutes na ata. Ay, nasakayan natin. Chris, wag ka nga turo ng turo para kang tinan. Ngitim mo pati dyan. Ayun si daddy, pinapila ko na siya sa, ano, eh, sa taxi lane. Para may ano, may choices kami. May choice kami. Pagka wala pa rin dito talaga, at least doon, umuusad yung, ano, yung pila. Nakakalers. So, tamo, wala talaga. Back to booking. My gosh. Book. Yung cheer up. Nakakaloka guys. Pinalitan ko yung ano 6-seater ang pinili ko. Automatic merong pumasok na ano. Wala pang 1 second akong nag-ano, pinindot yung book. Meron nang nakuha driver. Alerts. Pero okay na yun. 160 ano? 160? Kanina 120 pag yung ano lang, yung grab car lang. Pero okay na kaysa ano, tagal talaga. 30 minutes na kami nandito. Uwing-uwi na ako. Ayun oh, kay taxi kasi bihirang mag-ano dun eh. Bihira na yung pumapasok. Ayan, si kuya, 6 minutes. Gaantay. Ayan oh.
Naglalangis na ako. Waiting pa rin kami guys. Sobrang traffic oh. Hindi. Umaabante si kuya. 5 minutes. Ewan ko lang 5 minutes to. Kanina yung 6 minutes is 10 minutes ata naka 6 minutes. Ay, cute! Parang si Cara. Excited yun si Auntie tsaka si Emma bukas eh. Kasi sabi ko sa kanila, ituloy na nila yung balak nilang manood ng sine. Eh si Auntie nahihiya yun kasi wala na nga daw ginagawa. Sa bahay, wala na masyadong ginagawa. Magano pa sila, mag-day off pa sila. Bakit naman? Eh, karapatan nyo yan nga kung magano, may day off kayo. Eh, din nyo naman nagagamit nga, diba? So, sige daw. Kaya yun, naglinis sila ng ano ngayon, ng mga kwarto. Nagpalit ng bedsheet namin. Sabi niya, magpalit kami dyan sa kwarto nyo. Sabi ko, sige. Ayun. Nakipanorin na po. Bigyan ko sila guys, treat ko yun sa kanila. Day off nila. Tapos, treat ko sila ng ano nga, ng sine. Tapos, pang ano nila, pangkain. Ayun, sabi ko buong araw. Busin niyo yung buong araw. Makailang ano kayo. Makailang, kung ilang sine magugustuhan nyo. Total, wala namang pasok po kasi magre-review lang kami next week. Kapla ko na naman. Wala naman tayo lipstick. Dapat yata magpataturin ako ng lip, ano tawag din? Lip tattoo. Kasi lagi ano yun. Kilay ko okay na yun. Lalagyan ko lang yan ng ano. Kasi sabog-sabog na yun, oh. Powder lang kasi yan. Tatanggal siya. Sakit na ng po ako. Tris na, oh. Kanina nakahandusay na yan dyan, eh. Kawawa naman tayo. Wala tayong pinalaya. Wala na kaming kotse. Wala tayong pinalaya. Ito kasi dapat inuwi muna namin to. Nasa sasakyan kasi to eh. Yan o, yung pang gym namin. Hindi pa. Donut. Ha? Donut. Pampalubag. Pampalubag. Sige, kumain ka na dyan. Naantay ko si Grub eh. Ayun o, 5 minutes pa rin. Hindi umuusad. Nakaka-lurks. Propitious. Sa mga Kasakay na kami guys. Finally. follow-up report. Walang tayo ng update Ayoko ng mula ano, sa Pag-asa. direct sa akin yung aircon. Nihilo ako. Kanina umasampahan ng kaso ang dalawang pasaherong Alas 6 na eh. nagbugan sa loob ng tren. Rush hour. Puro pa naman din bus dito na matakot. Napag-uusapan ng kiss and makeup dyan pala sa Kuwait, sa Charlie, dyan pala sa Kuwait ay